Kita na. Okay, mga sangkay, kadto kitat nga era sinisiring sa Lugit San Mateo. Namang pabag auto. May mga tricycle, mga sangkay, may mga tricycle. Agluwag din itira mga farm. Tira mga farm din mga sangkay agluwag. Kitaon tayo nga eragin sa siring din nga salog. Aluwag ko ng salog. Salog bili. Ito tira mga farm mga sangkay amo ito. Pero diri bawo itong farm. Quarry la itong kumbaga. Quarry la. Bibilngon tayo nga eragin sa siring nga salog. Kuha kita din view mga sangkay view. Harani na mga sangkay nakikita ko na. Kaya sinising din nga salog ito. Magbiling na pinaglusaran mga sangkay kung kita maglulusan. Okay. Nangita kita din kunahan din lusaran. Para ibang motor. Luwag na yung binitira area mga sangkay salog kanan San Mateo salog kamo ngayon yung dinhi lugaran salog San Mateo Tataas man eh. Sobrang taas naman dito mga sangkay, hindi kita makalusad. Wow, ang ganda naman. taas ngayon din yung mga sangkay taas Delikado sa mga bata, mga sangkay man, ang ganda ng view. Hoy. ngayon din view mga sangkay amo ngayon yung dinitira sinisring mga sangkay nga salog itong kanan San Mateo salog kumbaga igkumpara tayo itong bihid dito amon area may marabot bihid haligot adto nga salog ini haluwag irab yung adto okay mga sangkay kung atong kitaon nga di mga pader nira mga bato bato maditira mga pader nga di ko tira salog mga sangkay Highway. itira highway o salog Haluag, kira salog. Ato nga na may mga taong namamasyada gihapon. pero herotan na din yung mga sangkay kay Kabataan na taas. kataas bangin malaglag Baka malaglag ang mga bata. Okay, mga sangkay. Watch for my vlog.